Good afternoon, everyone. Today is January 2021. January 27, 2021. Ayan. Buti lang, may reminder ako dito sa tabi ko. Maraming pong salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay at pakikinig sa Papa Angelo, The Life Mentor, dito po sa Leader News Philippines. Ang episode po natin ngayon ay nakalaan para sa mga mag-asawa, kasalman o hindi. Bakit ko sinali ang mga hindi kasal? Eh kasi ang dami na pong nagsasama ngayon na hindi naman kasal. Dahil ayaw na magpakasal. Dahil dahil sa dami ng rason, no? Ang daming mga bagay na pumipigil sa kanila para magpakasal. Kaya sa record ng ating PSA, Philippine Statistics Authority, ay nahalata na nila simula pa noong 2005 na pababa ang bilang ng mga Pilipinong nagpapakasal. Unlike before 2005 or before 2005 ay lagi silang nagre-rehistro, nag-aayos, nagpo-proseso ng mga marriage registration na kalahating milyon pataas, 500,000 pataas. Ngayon ay 400,000 pababa ang average simula pa noong 2005 hanggang sa 2018. Yung 2019 ay iniipon pa nila yan. Pati yung 2020. So, hindi naman yan magbabago agad. Lalo na nag-pandemic, eh, walang mga Pilipino na magkakagustong magpakasal, no, sa panahon ng pandemic. Kung meron man mga kinasal noong 2020, yan ay pigil na pigil. Para lang mairaos dahil lumalaki na ang tiyan. Kailangan na magpakasal at kailangan nang mabasbasan yung kanilang pagsasama. Mabigyan ng basbas ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga simbahan o mga pastor o mga imam para sa Muslim marriage o mga judges para sa mga civil marriages. So maliit na lang bilang yan dahil sa maraming dahilan, lalo na nung pumasok nga itong 2020 pandemic. So ang ating episode ngayon ay tungkol sa samahan na mag-asawa, tungkol sa mga maliliit na bagay, maliliit na detalye na hindi na napapansin na mag-asawa, na kailangan pala alam natin ito, na kailangan pala alam ito ng bawat nagsasama, kasalman o hindi. Napakahalaga pala nito, kasi pag hindi natin alam ang mga bagay nito, ito ang mismong sisira sa atin. Ano ang mismong sisira? Yung pagiging ignorante natin sa usaping ganito. Usaping mag-asawa, usaping pamilya, yung pagiging ignorante natin ang siyang sisira sa pagsasama ng bawat pamilyang Pilipino. At yan naman po talaga ang nangyayari ngayon. Sa datos ng ating Philippine Statistics Authority uli, no? Mabuti na lang, meron tayong ahensya ng gobyerno na tagabilang sa mga ganyan. Kaya, ang ating datos ng mga naghihiwalay, eh meron din sila. Okay? Simula pa noong 2001, ang datos ng mga nagpa-file ng annulment, mga naghihiwalay, ay nasa 4,000 pa lang, no? Year 2001. 4,000, bago taon, 5,000, susunod na taon, 6,000, susunod na taon, 7,000, susunod na taon, 8,000, susunod na taon, 9,000, susunod na taon, 2010, 10,000, ayun, doon na nagsimula. Noong 2010, naging 10,000 na regular ang average hanggang 2019. Oo, yun po. 10,000 average. Tapos, yung aming opisina, na isang law office din, ay tumatanggap ng mga inquiries, ng mga messages sa lahat po ng
klase ng application sa cellphone, sa Facebook, sa Viber, sa WhatsApp, at saan pa ba? Skype, lahat po ng klaseng WhatsApp, pati Imo, no? Imo o Imo, pati dyan, iba't ibang tao, pero yung isa lang ang kanilang mensahe. Ano po yun, Papa Angelo? Pwede niyo po ba kaming tulungan kung paano po mapapawalang visa ang aming kasal? Eh, yun po ang aming natatanggap na mensahe. Araw-araw, 10 tao, iba-ibang lugar, iba-ibang nationality na may kinalaman or connection sa Pilipinas. Mga foreigner na nag-asawa ng Pilipina or Pilipina na nag-asawa ng foreigner. At yan po ang average na natatanggap ng aming opisina for the last... since 2013, 10 inquiry. Imagine mo yan. At pinagpatuloy kong pag-aaral, ang estimate ko ngayon ay 50,000 a year for the last 10 years. Alam nyo ba yung sinasabi kanina 10,000 na average? Yan yung mga annulment cases lang na nasa korte natin. Na ayon sa record ng PSG at PSA. Yan yung mga may pera, may budget na pambayad sa annulment. So, yan po ang sitwasyon ng ating bansa ngayon. Yan po ang katotohanan na ramdam natin hanggang ngayon sa ating society, sa ating lipunan, ang mga epekto ng pagkasira ng mga pamilya na yan. Anong mga epekto niya? Kung gaano karami yung mga nakikita mong Pilipinong hindi disiplinado, ay galing yan doon sa mga nasirang pamilya na yan. Kung gaano karami ang mga crime na nakikita mo, ay galing yan lahat doon sa mga nasirang pamilya. Kung gaano karami ang mga nire-rape, na kwento ko yan sa mga nakaraang episode natin na ang PNP o Philippine National Police ay mayroong record na 18 rapes a day simula pa nung tumuntong ang ECQ noong March 2020 hanggang kasalukuyang taon. 18 rapes a day. At teenage pregnancy, kano karami? 200,000 a year or bawat 24 hours daw 24 babies ang pinapanganak mula sa mga teenage mothers. Eh, drug problem, ganun din yan. Galing din lahat yan doon sa mga nasirang pamilya. Bakit ba maraming nasirang pamilya? Eh, pinag-aralan din po ni Papa Angelo. Dahil laging ugali na natin mga Pilipino, ang basta na lang nag-aasawa nang walang kahandaan. No? Ma-inlove lang ng konti. Eto na, madikit lang yung katawan, wala na, instant nanay, instant tatay, o. Tapos, nadami ang anak, at saka mag-ahabol ng pagsisikap, saka mag-ahabol kumita, magpupuyat, wala nang time mag-aral, at kadalasan nga, majority ng mga asawa na yan ay hindi nakatapos ng pag-aaral. Kaya nga na-invento yung ETAP ETAAP ETAP. Yan ang isang batas na ginawa noong panahon pa ni Fidel V. Ramos na isang pagkakataon para sa mga Pilipinong hindi nakakuha ng college degree at nag-asawa na kagad. Kaya nagkaroon ng batas na ganyan. Kaya nag-a-adjust lagi ang gobyerno, no? Sa tuwing magkakaroon ng failure ang bawat Pilipino. Sa tuwing magkakaroon ng desperation or hindi paghahanda sa individual lives ng bawat Pilipino, nag-a-adjust ang gobyerno. Gagawa ng batas para sa mga kagaya niyan na basta lang nagsipag-asawa ng hindi handa. So,
dahil sinasabi ng ating konstitusyon, 1987 Constitution sa Section 15 o Article 15, ang pamilya daw ay ang foundation ng ating bayan. Ano ba yung foundation? Alam nyo, pag hindi natin inunawang mabuti ang kahulugan ng foundation, talagang maliligaw tayo eh. Kasi ako, nung maliit ako, naririnig ko yan sa eskwelahan. Foundation daw ay haligi. Sino? Si tatay daw. Si nanay, ilaw ng tahanan. Okay. Yung foundation na yan, naging haligi. At later on, katagalan, naging poste. Poste ng bahay. So, yung foundation, nasa labas o loob ng bahay kung saan nakatayo yung mga poste nito. Na pag natumba yung poste, tatagilid yung bahay. Pero hindi pala yun ang tunay na kahulugan ng foundation. Ang foundation ay nasa ilalim ng bahay. Hindi po sa gilid o sa kabilang gilid o sa susunod pang gilid. Hindi po yun ang foundation. Ito ay nasa ilalim na hindi nakikita. Kaya imaginein mo yung bahay ninyo, isang buo, kung ano yung nagpapatibay sa ilalim, yun po ang tinatawag na foundation. The same with buildings na mga tinatayo, ang malaking puhunan na nilalagyan ay ang foundation. Dahil kahit anong ganda na itayo nila sa ibabaw, kung mahina ang ilalim, ay babagsak po yan. So, ganun po ang representation ng salitang foundation sa pamilya. Kung tinawag pong foundation ng bayan ang family, ibig sabihin, kung maraming pamilya nasisira, eh dahan-dahan din pong nasisira, nawawasak ang ating society, ang ating komunidad, ang ating bansa, ang ating inang bayan. Yan po. Kaya, kung ikaw, ordinaryong Pilipino, malamang, madalas mo rin tinatanong sa sarili mo, kailan pa kaya uunlad ang Pilipinas? Kailan pa kaya magbabago ang mga Pilipino? Naku po, kaya ilang taon ko rin tinatanong yan eh. At sinubukan ko pong maghanap ng sagot. Hindi lang ako puro tanong. Kaya sana po kayo din, maghanap din kayo ng sagot dahil tayo ay bahagi ng solusyon. Dahil pag hindi tayo naging bahagi ng solusyon, tayo ay forever na bahagi ng problemang ito. Hanggat tayo ay nabubuhay, lagi tayo magtatanong ng ganyan. Kailan kaya magbabago ang Pilipino? Kung ganyan lang tayo lagi, tanong lang ng tanong, at wala tayong ginagawang kontribusyon para mabago ang Pilipinas, mabago ang ating bansa, mabago ang ating mga kababayan, pag wala tayong ginagawa, ay nagiging bahagi lagi tayo ng problema. Kaya kung wala tayong ginagawa, eh hindi yan option. Hindi rin yan solusyon. So, siguro hanggang sa huling hininga ng buhay natin, ay lagi tayong magtatanong kung magbabago pa ba, uunlad pa ba ang bayang ito, ang bansang ito. So, itong ating programa sa Leader News Philippines, ang advocacy po nito ay matulungan tayong makapag-isip, makagawa ng mga solusyon upang mabawasan na yung pagtatanong na yan. Kaya simulan natin sa loob ng bahay. Simulan natin sa loob ng pamilya. Simulan natin sa mag-asawa. Sa bawat mag-asawa na naging instant nanay, naging instant tatay na nagpamilya. Okay? Meron po ako isang libro or ito ay maliit na libro lamang mula sa isang sikat na bookstore na binili namin. Okay? At ito ay naisulat noon pang 2002. At nung sinusulat daw ito, ay napakalaki na ng problema ng ating mga marriage or family disintegration. Sabi dito sa book na 50 Payo para sa Mag-asawa na sinulat ni Pastor Gami Alba, ang
isang napapanaw, ang 55 para sa mag-asawa, isang napapanaw aklat daw para sa mga naghihingalong relasyon ng mag-asawa. Tulad nito ay isang botelya ng gamot na mapagkukunan ng sapat na lakas upang magbigay buhay at sigla sa relasyon mag-asawa. Ang mga pira-pirasong butil ng ginto na masusumpungan sa aklat na ito ay hango sa personal na buhay ng author bilang isang tapat na magpagmahal na asawa at magpagkalingang ama sa kanyang mga anak. Kung kalakip pa rin ito, ang kanyang mayamang karanasan sa larangan ng pagpapayo sa mga mag-asawa. Ito daw yung panahon na talagang tumawag na ng tulong. Ito, oh, napakaraming wasak na tahanan, wasak na puso, at wasak na buhay ngayon ang sumisigaw ng tulong. Datapot ang kawalan ng kakayahan sa larangan ng pagpapayo ang siyang pumipigil sa marami na tumugon sa mga suliranin ng buhay pamilya. Kaunti lamang ang mga nakakaalam kung ano ang ipapayo sa bawat problema ng mag-asawa. Kaya kinuha ko yung mga tips na binigay niya dito at meron akong mga idadagdag at meron din akong mga eco-correct na naka-align, na dapat naka-align doon sa ating guide na binigay ng Diyos para sa pag-aasawa. Oh, bakit binabanggit mo na yung Diyos, Papa Angelo? Alalahanin ninyo mga kaibigan. Wala tayong ibang tatakbuhan. Dahil yung mga matatalinong tao ngayon na philosopher, psychologist, kung sino-sino pa, ay hindi na effective ang kanilang mga sinishare sa atin dahil sa taas ng bilang ng mga nasisirang pamilya. Hindi na effective. Mukhang kailangan na natin maghanap pa ng mas bright, ng mas smart sa pagkuha ng mga solusyon sa ating problema. At ang Diyos ang dapat nating takbuhan dyan. At iniwanan niya ang kanyang mga batas, panuntunin, prinsipyo, or principles sa banal na aklat, banal na kasulatan. Doon lang natin makikita. Kaya yung tamang guide sa buhay ay nandoon po. Kung gusto niya ng tamang klase ng buhay, nandoon po. Dahil pag may tamang guide kayo, may tamang klase kayo ng buhay, tama yung mga desisyong magagawa ninyo, at magiging tama rin ang resulta nito. Never pa ako nakakita na tamang desisyon tapos mali ang resulta. Walang ganon, Mars. Okay? So, isa-isahin ko yung kanya mga binigay na tips sa librong ito. At alam nyo ba mga kaibigan, kahit na gumawa pa tayo ng maraming libro, kahit na gumawa tayo ng maraming pamphlet, manual na may kinalaman sa pagpapaganda ng pamilya, pag-aayos ng pamilya, hindi lahat pumupunta sa bookstore. Okay? Lalo na yung mga maliliit na uri ng Pilipino, yung mga mabababang uri ng ating mga kababayan, ako hindi po yan nagpupunta ng mga bookstore. Unless sila ay estudyante. Eh pag estudyante, maghahanap ba yan ng marriage books? Hindi, of course. Hahanapin nila yung may kinalaman sa kanilang eskwelahan. Okay? Kaya kung ikaw ay pamilyado na, kailangan mo to. Kung hindi ka makamutang bookstore, wala kang pambiling libro, aba eh ang ating social media at ang ating Facebook ay nawalaking tulong para tayo ay magkaroon ng access. O pag sinabi mo, Papa Angelo, wala mo lang ako cellphone eh. Isang araw, bibigyan kita ng papel tungkol dito sa mga tinuturo namin sa programang ito. Gagawa po ako ng pamphlet na ipamimigay ko bahay-bahay, door-to-door. Wala kayong lusot. Ha? At tatagalugin ko para mabasa nyo ng husto. O pag meron pa nagsabi dyan na, Papa Angelo, hindi ako marunong magbasa. Ay, mga anak mo, sigurado, marunong magbasa yan. Wala kang lusot pa rin. Okay. Sigurado, pinag-aaral mo yung mga anak mo kahit pa paano makakabasa yan. Okay? Kaya, isa-isahin ko na. Number one, na tip na binigay dito. Laging tandaan na kayo ay regalo ng Diyos para sa isa. Tama naman to. Pero, may kulang. Ano ang kulang? Yung pagpili natin sa ating naging asawa o naging kabiyak. Hindi po yun, wala pong connection ang Diyos doon sa pagpili natin kasi meron tayong sariling kalayaan pumili. Sa English,
ito ay free will o free agency na tinatawag. Hindi ito pakikilaman ng Diyos. Ito yung power natin to decide for ourselves. Ito yung kapangyarihan na binigay niya sa tao magmula kay Adan upang magdesisyon para sa ating mga sarili. Kaya kung nagdesisyon ka mag-asawa, eh desisyon mo yun. Hindi yung desisyon ng Diyos. Okay? Desisyon natin yun. Kaya pag nag-away naman kayo later on at di na kayo magkaintindihan, huwag mo sisihin ng Diyos. Okay? Kasi tayo, nature natin, kapag maganda ang buhay, pag maayos ang buhay, may pagkain tayo sa lamesa palagi, masaya tayo, lagi tayo nagpapasalamat. Pero kapag pinasukan na tayo ng crisis or kahirapan, wala tayong makain, nagbabago tayo eh. Nagbabago yung ugali natin. That's human nature. Kaya, tingnan nyo. Kung familiar kayo sa nangyari sa Garden of Eden, kay Adan, tsaka sa Diyos, eto ang kwento dyan. Yung tunay na nangyari. Bago lumabas si Eva, bago lumabas sa mga hayop, mga animals, ang Diyos at si Adan lang ang palaging nag-uusap. Lahat ng mga tagubilin, instructions, ay binigay lahat ng Diyos kay Adan. Wala pang babae noon. Wala pa si Eva. At nung makita ng Diyos na it is not good for this man to be alone, sabi niya, pinatulog niya si Adan. At nung magising, nakita niya na may isa pang tao na palakad-lakad sa harapan niya. At siya na yung nagsasalita na wala na yung Diyos sa eksena. Ano ang ibig sabihin nito? Kung mag-aasawa tayo, kung gusto natin mag-asawa halimbawa, or hindi natin naisip mag-asawa, baka nakaguhit sa palad mo na magkakapamilya ka, inalagay ng Diyos ikaw sa lugar kung saan makikita mo ang mapapangasawa mo. Pag hindi mo napansin, eh problema mo yun. Okay? Basta gagawa ng Diyos o ilalagay ka, pati siya, no? Yung mapapangasawa mo, ilalagay yon sa lugar o posisyon, oras o araw na nandun kayong dalawa. At hindi kayo i-endorse ng Diyos. Kayong dalawa ang gagawa ng way para magkakilala. Kaya kung mapansin mo, uy, ganda yun ha. Anong pangalan mo? So doon magsisimula yun. Ikaw yung nagdesisyon na pinansin mo siya, hindi ang Diyos. Kaya bago mo sabihin na regalo siya ng Diyos sa'yo, unawain mo muna kung bakit o paano siya nakarating sa buhay mo. Balikan mo. Paano ko ba siya nakilala? Okay? In-endorse mo siya ng Diyos sa akin? Hindi. Kasi hindi ginawa ng Diyos yun kay Eva. Hindi siya in-endorse kay Adan. Dahil hindi niya pwedeng galawin ang free agency na binigay niya sa atin. Hindi niya pwedeng pakialaman yun. Okay? Number two. Ipakita daw o ipadama ang pag-ibig sa paraang gusto niya. Tama ito. Ipakita at ipadama ang pag-ibig sa paraang gusto niya. Sinong niya? Anong asawa mo? Kung ikaw ay husband, ano ang gustong pagmamahal ng wife mo? Kung ikaw ay wife, ano ang gustong pagmamahal ng husband mo? Kung hindi mo alam, ang guide na binigay ng Diyos dyan sa Ephesians chapter 5 verse 25. Husbands, love your wives. Wives, respect your husbands. Yun ang binigay na word ng Diyos. Hindi sinabi ng Diyos sa mga husbands na, husbands, trust your wives. Hindi yun ang ginamit na word. Remember, God is very specific. Hindi nanguhula ng salita yan. Kung ano yung binigay niyang salita, yun ang eksaktong akma, pangangailangan ng taong yun. Okay? Kaya sa husbands daw, respect. Sa wives daw, love. Yan ang eksaktong salita na binigay ng Diyos. Dahil alam niya ang pangangailangan ng kanyang produkto. Sino produkto? Tayo bilang human beings. Alam niya ang pangangailangan ng husband. Alam niya ang pangangailangan ng wives, ng mga babae. Kaya the moment na nag-asawa ka, papasok na, mag-a-apply na sa'yo
ang batas ng Diyos na yan na irespeto mo ang husband mo, na mahalin mo ang wife mo. Mag-a-apply sa'yo bigla yan. Kasi hindi naman to applicable pag single ka eh. Diba? Pag binasa mo yung Biblia, husbands, love your wife. Eh, single ako. Oh, natural. Hindi mag-a-apply sa'yo yan. So the moment you decided to create a family, yan ang kautusan na huwag mong lalabagin o huwag mong susuwayin dahil magkaka-problema ka. Okay? Number 2. Ay, 3 na pala. Ari-arian. Sa ari-arian at pera, huwag magkanya-kanya. Sa mag-asawa daw, ang ari-arian ng isa ay ari-arian ng dalawa. Yes. Sa paningin ng Diyos. Pero sa paningin ng tao, abay, binago nila yan. Nagkaroon ng tinatawag na prenuptial agreement. Pagka kayo ay ikakasal, meron kang option na huwag ipahawak o ipa-enjoy o ibigay ang mga bagay, pera, ari-arian na pinaghirapan mong mag-isa. Okay? Yan ay produkto ng kaisipan ng tao. Sa kaharian ng Diyos, bae, walang ganyang kondisyon. Ano man ang pinaghirapan mo nung ikaw ay nabubuhay pa o ikaw ay binata pa, yan ay dapat mong i-share sa iyong mapapangasawa. Ganon din sa babae. Ano man ang iyong pinaghirapan nung ikaw ay single pa, nagdesisyon kang mag-asawa, eh, pagsamahin yung dalawa yan sa institusyon na inyong binuo. Ano po yung institusyon na yon? Yun yung family. That's the very institution that you created. Hindi yan created ng gobyerno. Hindi yan created ng barangay ninyo. Hindi yan created ng kongreso. Hindi yan created ng senado. Kayo pong dalawa mag-asawa ang nag-create niyan. Kaya walang karapatan ang kongreso, senado, or barangay na diktahan kayo kung anong gagawin nyo sa inyong mag-asawa, sa inyong pamilya. Dahil meron ding kayong karapatan na magdesisyon para sa inyong pamilya, sa inyong mga anak. Hindi pinakikialaman ng gobyerno yan. Kaya nga napaka-powerful ng free agency na yan, ng free will na yan. Okay? Kaya nga hindi rin hinuhuli yung mga nagsasama eh. Walang batas kang nilalabag kapag nagsasama kayo nang hindi kayo kasal. Walang batas na nagbabawal dyan. Okay? Hindi po pwedeng isa batas yan. Okay? Yung Diyos nga eh. Hindi pinagbawalan si Adan eh. Free will eh. Free agency. Kaya, meron ako naalala biglang kwento tungkol dito sa ari-arian at pera na mag-asawa. May isang sikat na artista na kilalang-kilala ang kanilang apelido. Puro babae sila. Magkakapatid. Tapos may asawang action star dati. Yung husband niya ang artista din. Action star. Comedy din. Comedian. Na nung sila ay matagal na nagsasama, marami ng anak, nag-away, nagkahiwalay. Yung si lalaki, pumunta agad sa bangko. Nilabas lahat yung kanilang pera. At dumating ito si babae. Naunahan siya. Wala na po yung laman yung account niyo, ma'am. Ayun, nag-iiyak na siya dun sa bangko. So, yan po ang masakit na katotohanan minsan sa mga nagsasama kapag nag-away na. Kapag hindi na makita yung solusyon. Kapag hindi na nila mapagtagpi-tagpi ang mga solusyon sa kanilang problema. So, talagang mangyayari ang mga bagay na ganyan. Okay? Number 4. Shower each other with love. Tama naman to. Sa Tagalog, paulanan. Or, ano ba sa Tagalog yung shower? Para ka naliligo, no? Paulanan. Or diligan ang bawat isa ng love. Okay? Pero again, tandaan nyo,
husband and wives. Ang ididilig mo, wife, sa iyong husband, respect. Ang ididilig mo, husband, sa iyong wives ay love. Paano ini-spell ng mga husbands ang love? It's R-E-S-P-E-C-T. Respect. Paano ini-spell ng mga wives ang love? It's A-F-F-E-C-T-I-O-N. Affection. Okay? That's number 4. Number 5 daw. Maging creative sa pagpapakita at pagpapadama ng pag-ibig. Kung meron kang style o strategy sa pagpapakita o pagpapadama ng pag-ibig mo, kung after 10 years yun pa rin, eh, ibahin mo naman, no? Baka sa asawa na yung asawa mo dyan, sa style mo. Ibahin mo naman kung lagi kayong nagdi-dinner, eh, ibahin nyo naman, gawin nyo naman breakfast, ha? kung nag-iisip daw tayo na maging creative, may thrill daw, may excitement, kaya hindi boring. So, kung dati nagpapasalubong ka ng mga chocolates kay wife, eh, susunod eh, ibahin mo naman yung item. Gawin mo namang chicharon. Okay? Basta, huwag mong ipirmi sa isang item, sa isang klase. Sasawa din yun. Okay? Meron pa isang binigay na tip. Kung lagi mo rin sinasabi sa asawa mo na I love you, ngayon daw, isulat mo naman sa magandang papel. No? At ilagay mo sa magandang frame. O, diba? Creative. O. Yan yung mga maliliit na bagay na kailangan na iisip ng bawat isa sa atin during married life. Number 6. Show concern to the interest of your spouse. Magpakita raw ng interest sa mga or malasakit sa interest ng ating asawa. So, let's say, mga wives, kung ang husband nyo mahilig mag-jogging, eh, samahan nyo. Okay? Sabayan mo. Hindi pwedeng, ikaw na lang, antok pa ako eh. Isang araw, maghahanap ng kasabay na yung magja-jogging niya. Pag may nakita siya isang babae nagsosolo ng jogging, sasabayan lang niya. Hi! Isa ka rin. Ako rin eh. So, sabayan mo ang husband mo. Kung siya ay mahilig mag-chess, pag-aralan mo mag-chess. Para kayong dalawa lang lagi maglalaban, maglalaro. Diba? Matetest pa yung inyong thinking ability. Okay? Tapos, bonding nyo na rin mag-asawa yun. Okay? That's giving concern or showing concern to the interest of your husband. Kung mahilig siya manood ng TV, movie, dikitan mo, anong pinapanood mo, baby? Anong pinapanood mo, honey? Ah, tungkol ito sa isang ganito. Alam mo, alam ninyo, mga husbands, pag nakita na lang interesado yung wife sa ginagawa nila, tapos nagtanong, abay, tontuwa ang mga husbands dyan. Kasi nagkakaroon sila bigla ng kausap. Imbes na kumpare yung kausap, ikaw, tumabi, nagka-interest, abay, tontuwa ang husband dyan. Hindi ka ini-ignore dyan. Matutuwa pa siya, ba't interesado ka? Okay? So, dyan na magsisimula yan. Kasi mararamdaman ng husband na sinasabayan mo siya sa kanyang agos ng buhay. Okay? Na dalawa kayong sumasabay sa agos na buhay na gusto niyang maging activities day to day. Okay? Kaya, kung ano man ang hilig ng asawa o ng babae, kung babae naman na napansin mo, mahilig magluto, sabi, lapitan mo, ano pwedeng itulong ko dyan? Magbubuhat ng balde o maghihiwa ng kamatis, eh, sabayan mo, mister, kung hindi ka naman busy, ha? Okay? Number 7. Satisfy the sexual need of your spouse, sabi dito. Pero kailangan ko i-correct ito dahil sino ba ang mas nangangailangan ng sexual need or sexual
o ng sexual activity. Mas kailangan to ng mga husbands. Okay? Biologically, ang lalaki ay dinesign. Maraming sperm yan na ginagawa araw-araw sa katawan niya. At pag umapaw yan, kailangan ilabas sa loob ng bahay. At siguro doon mo, misis, na meron siyang paglalagyan. Ha? Meron siyang paglalabasan. Pag yan ay umapaw. Dahil pag hindi, ilalabas ng bahay yan. Doon niya ilalabas, sa labas ng bahay. Okay? At sa mga babae, hindi itong need nila. Hindi sex ang need ng mga babae. They need affection. Okay? Kaya ibigay mo na ang affection bago ang sex. Makukuha mo ang sex after giving affection. May kwento ako na isi-share sa inyo. Bigla akong naalala. May mag-asawa during ECQ last year na tumawag sa akin. Humihingi ng advice kung pwede mapuntahan ko sila sa bahay nila. So, pinuntahan ko. Sa Quezon City, laki ng bahay. Ang ganda. Wala yung wife. Lumabas ng bahay. Kasama yung mga anak. Umuwi doon sa kanyang magulang. So, nag-iisa si lalaki sa bahay. Anong kwento? Pinakinggan ko yung kwento ng lalaki. Pinakinggan ko yung kwento ng babae. At napag-usapan yung sex. Isa sa mga problema nilang dalawa pala, yung sex. Bakit? Anong problema sa sex? Eh, kasi po, sabi ni lalaki, hinaharangan niya lagi ng bata sa gitna. Eh, kaya hindi ko siya mayakap. Tumatalikod pa. O di tinanong ko si babae, o bakit daw hinaharangan mo ng bata? Sabi ni babae, eh kasi po, minura niya ako nung umaga eh. Tapos gusto niya sex sa gabi. O may problema nga, sabi ko. Hindi po pwede yun. Minura mo sa umaga, tapos gusto mong bigyan ng sex sa gabi. Ebe, inaayos muna yung problema bago maganap ng sex. Okay? Hindi pa nga solve yung problema eh. Nadudun pa, nakabitin pa eh. Nasaktan. Yung babae, syempre. Minura mo eh. Oh. Mga lalaki kasi, ang mindset ay magbigay ng sex pag may kasalanan. Ah, bibigay ko tong sex sa awa kong babae. Kailangan niya to. Baka pag nabigay ko na, napatawad na niya ako. Ay, hindi po ganun yun, ha? Husband? Akala nyo, ganun yun. Bigay mo yung sex, tapos na. Hindi ka pa nga so sorry. May kasalanan ka. Oh, kaya nilalambing muna. Pag nilalambing mo na, eh, alam nga namang umiwas pa yan. Okay? Hindi na iiwas yan. Yun nga yung nahanap niya. Oh, ituloy-tuloy mo lang. Kailangan galing sa puso yung paglalambing. Hindi napipilitan lang. Parang inakbayan mo lang. Okay? Kailangan affection. Kompleto. Okay? Hanggang sa maramdaman mo nagre-response na. Oh, aalisin na yung batang nakahalang sa gitna. Oh, palilipatin na yan. Siya pa mismo magpapalipat. Doon ka na, anak. Oh, di ba? Ganun yun. Number 8. Avoid retiring to bed with unsettled ill feelings. Huwag daw matutulog na merong galit sa isa't isa. Huwag daw matutulog na merong tampuhan o hindi pagkakaintindihan. O nagsagutan kayo kanina, tapos hindi na kayo kikibo, tapos may higa na kayo, walang kibuan pa rin. Huwag niyong tutulugan yan. Kasi daw, baka raw, pagising mo, patay ka na. Baka hindi ka na magising. Pangit daw ang mamatay na may kimkim na sama ng loob sa asawa. O eh, tama naman. Paano ka pa makapag-sorry? Okay? Yung naiwang buhay, eh, magsosorry na magsosorry. Oh, sorry! Sama mo na ako! Okay? Laging ganyan na eksena natin eh. Dahil sa nagpipigil tayo na hindi masabi yung ating nararamdaman. Kahit na ikaw may kasalanan o siya may kasalanan, mag-move ka na. Okay? Lalong-lalo na kayong mga wives. Yung lalaki, dahil sa pride, hindi mag-i-initiate na mag-sorry. Ako, kahit sila may kasalanan, maninimbang pa yan. At kadalasan, pag nanimbang ang lalaki,
naabot na ilang araw yan. Kaya kung wala ka rin move na ginagawa, eh, abutin kayo ng 1 linggo, 1 buwan. Hanggang sa ayaw nyo naman magkita. Okay? Hanggang sa ayaw ka na niya makita. Kasi nagmamatigas ka rin eh. Di ba? Inaasahan din ng husband mo na magpakumbaba ka, hindi ka nagpapakumbaba. Oh, eh, sa husband, maraming husband ng ano, kayang mabuhay mag-isa. Okay, maghamon ha, mga wives. Okay. Ang pang ay, teka, dagdagan ko pa. Wala kasi dito eh. Sa Malakay, sa Book of Malakay, ito yung book sa Old Testament na naglalaman ng mga kwento tungkol sa pagkasira ng pamilya. Hindi lang kwento ito. Ito ay tunay na nangyari sa mga Israelites, sa mga anak ng Diyos, na tumaas na tumaas ang bilang ng mga pamilyang nawawasak. Kaya ito rin yung book sa Bible na sinabi ng Diyos, I hate divorce. Mababasa niyo sa chapter 3 na kapag daw ikaw ay merong argument, tampo, o galit, o misunderstanding sa asawa mo, tapos nagdasal ka sa kanya, humingi ka ng tawad, hindi ka niya pakikinggan daw, hindi daw siya makikinig sa dasal mo hanggat di mo inaayos ang pagkakagalit ninyong mag-asawa. Oo, nandun, basahin nyo, chapter 3, Malakay. Ayusin daw muna ang inyong pinag-awayan, makipag-ayos ka muna sa asawa mo, bago ka magdasal sa akin. Okay? Ayan, nakasulat. Hindi lang opinion yan. Diyos ang may sabi niya. Okay? So, number 9. Be gentle and tactful in correcting an error committed by your spouse. Maging malumanay daw at tactful. Ano ba itong tactful? Sa pag- tatama ng mga maling nagawa ng asawa. Wala daw asawang perfect. Lahat nagkakamali. Kung kailangan mo i-correct ang asawa, kailangan specific. Ano ba yung pagkakamali mismong nagawa niya? Attack the error committed by your spouse and not his being. Ang atakihin mo yung nagawa niyang mali, hindi yung kanyang pagkatao, hindi yung kanyang personality. Dahil hindi naman yun siya eh. Tao rin siya na nagkakamali, kagaya mo. So, pag kinorek mo siya, dapat lagyan mo ng magandang timing, ha? Hindi yung nasa harapan ng mga tao na maririnig niya. Maririnig din ng ibang tao. Lalo sa loob ng bahay. Kung nandun yung magulang yung dalawa, eh huwag niyong iparinig sa magulang ninyo na sinesermonan ninyo, sinesermonan mo ang asawa mo. I'm referring this to husband or wife. Huwag niyong sesermonan ng asawa ninyo sa harapan ng maraming tao o mga anak ninyo o sa magulang ninyo. Lalong-lalo na narinig ng mga kapitbahay. Okay? Matutuwa mga kapitbahay dyan. Paglabas mo ng bahay, parang wala kang mukhang maiharap. No? Napakapangit nun. Kaya, kung gusto mo pagalitan o i-correct ang asawa mo, lagyan mo lang timing. Good timing. Pag medyo malamig na, habang nilalambing mo, alam mo, honey, alam mo, baby, hindi ko gusto yung sinabi mo kanina, ang pangit nun. nasa tamang pananalita din, ha? Yung tipong hindi siya magagalit kasi may halong lambing. Okay? At huwag nang isusumbat ang mga napag-usapan o na-settled na noon pa. Huwag nang ibalik. Napag-usapan na yan, na-settled na. Huwag nang buhayin. Okay? Imbis na nagre-reconcile kayo, imbis na inaayos niyo yung gusot ninyo, eh lalo lang lumalala. Kasi binabalik mo pa yung dati. Natapos na. Okay po? Okay. Number 10. Number 10 pa lang ako. 50 lahat ito. Ang sakit sa ulo. No? Pagbabasa, sakit sa ulo. Manalangin magkasama. Okay?
Sikapin daw huwag lumipas ang isang araw na hindi kayo nakapanalangin mag-asawa. Kasamang manalangin ay napakalaking tulong hindi lang sa bonding ng mag-asawa kundi maging sa paghahanap din o pagharap din nila sa problema. Alam nyo, tuwan-tuwa ang Diyos dito kapag nakita kayo na nagdarasal kayong dalawa, sabay. Yan ang pinakamagandang eksena na mapapa-smile nyo ang Diyos. Dalawa kayong nagdarasal, holding hands pa. Naku, tuwan-tuwa ang Diyos dyan. At napakasarap ng feeling. Subukan nyo yan, no? Isang beses, makita nyo kung gaano kasarap yung epekto niyan sa atin. Try nyo, okay? Hindi nyo mapapatunayan niya kung hindi susubukan. Kayo ang may hawak ng katawan ninyo, ha? Sinasabi ko sa inyo lang, yung mga nararapat na gawin ninyong mag-asawa. Number 11. Respect your spouse's need for privacy. Gusto ko i-correct ito. Respect your husband's need for privacy. Hindi kailangan ng mga wives ng privacy. Kailangan nila affection, hindi privacy. Sino mas nangangailangan ng privacy? Husband. Ang privacy na sinasabi dito, hindi yung hindi mo pwedeng buklatin yung cellphone niya, hindi mo pwedeng buksan yung messages, hindi mo pwedeng i-check yung email. Hindi yun yung privacy na pinag-uusapan dito. Yung privacy na yan ay yung me time. Oras ng mga lalaki para mag-solo, mag-me time nang walang istorbo. At ito ay a few moments only. Hindi a few days or a few weeks. At magpapaalam ka, husband, sa iyong wife. Ha? Kapag pumayag yung wife mo sa 1 week, eh, napakaswerte mo. Ito pinakaswerteng husband. Ha? Ako, di ako makalusot yan. So, mag 1 week na me time. Di ako makalusot. Ikaw na pagbigyan, husband. Eh, ikaw na pinakamasayang lalaki sa buong mundo niya. Pag napagbigyan ka ng wife mo ng 1 week. At ang lahat ng ginagawa ng husbands ay dapat alam ng wife. Ginagawa, iniisip, at mga kinakausap. Alam dapat ng wife yan. Bakit? Kasi, pag may nangyari sa'yo, nawala ka, narating mga pulis, iimbestigahan yung wife mo. Missis, ano mga nababanggit sa inyong kwento ng husband nyo? Ay, wala. Hindi kasi kami nag-uusap. Paano kayo matutulungan ngayon ng pulis? Wala kang maibigay na impormasyon. Oh, kailangan alam mo lahat na aktibidades, mga kinakausap na tao ng husband mo. Saan nagpupunta yan? Sino mga kasama? Alam mo dapat yung mga pangalan at mga contact address nila. Para may maisagot ka sa pulis. Ha? Pag may nangyari sa husband mo. Ganon din naman sa mga husband. Dahil ang mga wives ay hindi dapat umalis ng walang pagpayag si husband, kontrolado dapat ng husband mo kung anong oras, saan ka pupunta, o anong oras ka uuwi. Alam dapat ng husband niya. Okay po? So that's number 11 daw. Number 12. Tumupad sa pangako. Ang pangako daw na galing sa asawa ay nagdudulot ng saya. Ay, totoo naman. Pero higit na ligaya ang madarama kung ang asawa ay tumutupad sa pangako niya. Eh, mas lalo na, pag tinupad. Meron nga mga lalaki na pilosopo, ano? Pinangakuan na nga kita. Tapos gusto mo, tutuparin ko pa. Ha? Ganyan ang ating mga kababayan kung magpilosopo, di ba? So, ganito po. Para hindi kayo mapasubo, mga husbands, wag nyo munang sasabihin hanggat hindi pa kayo sigurado na maibibigay nyo ito or magagawa nyo yun. Wag nyo munang sasabihin. Dahil kapag inuna mong sinabi yan at saka mo inisip, ay hindi pala pwede. Nasabi mo na, paano mo babawiin ngayon? Inasahan na. Baka nirecord pa yun. Panirecord pa yung planner niya. O, paano pa babawiin yun? Maiinis na yung wife mo niyan. Okay? Kaya bago magbitaw ng salita,
pag-aralan muna, i-check muna kung magagawa mo ba siya talaga, mabibigay mo ba siya talaga, o matutupad mo ba siya talaga. Okay? At wala kayong pagtatalunan pag hindi mo nagawa. Kasi wala ka naman pinangako eh. Okay? Number 12 po yun, ayon sa librong ito. Number 13, pag nagalit, sikaping tumahimik muna. Kumalma muna. Okay? Tama ito. Ang dagdag ko dito, huwag magsalubong ng galit sa isa't isa. Pag nakita mong galit na yung isa, huwag mo lang sabayan. Okay? Ha, wives? Ang babae at lalaki, hindi yan dinesign para magsabong. Hindi yan dinesign para mag-away. Physically, verbally, or mentally. Okay? Conflicting personality nga yan eh. Ayon sa pag-aaral din ng mga psychologists. Kapag lalaki nagsama-sama, they can get along well together. Kapag mga babae nagsama-sama, they can also get well along together. Ayon sa pag-aaral yan, mga psychologists. Pero the moment na nagsama ang male at female, ay napakataas na ng rate of conflict. Masyado ng mataas. Kasi nga, hindi naman sila dinesign para mag-away, mag-compete. Dinesign silang dalawa para mag-reproduce ng generation. Okay? Kaya huwag makikipag-away sa asawa. So, balik kayo. Pag pareho kayong galit, balik kayo dun sa guide na binigay ng Diyos, sa utos ng Diyos. Ano yun? Respect your husband, love your wife. Balikan niyo yun, doon kayo lagi pupunta. Pagka lumaban ba ako sa husband ko, nagpapakita ba ito ng respect sa kanya? Pag nilagbalan ko ba, pinatulan ko yung wife ko, nagpapakita ba ito ng love sa kanya? Tanungin niyo na agad sarili niyo ng ganun. Okay? Naalala ko tuloy yung isang episode na KMJS, Jessica Soho. Meron siyang pinalabas doon na babae na tinaga sa mukha. Talaga makikita mo yung tahi dito. Ang kwento, ang lagi nagkukwento, yung babae. Kung paano siya tinaga. Pero kung bakit siya tinaga, hindi masasagot ng babae yun. At hindi niya sasagutin yun. Sino tatanungin natin doon? Bakit ka tinaga? Husband ang tatanungin natin. Bakit mo tinaga ang asawa mo? Kasi yung bakit na yan, ay nandun doon sa loob ng utak niya. Hindi natin makikita yun. Kaya, kailangan nating tanungin ang husband, bakit mo tinaga ang wife mo? Nung bang nagkita kayo, nag-cross ang landas ninyo sa kalye, o nagkita kayo sa loob ng bahay, nung makita mo lang yung pagmumuka, tinaga mo na kagad? Kung wala namang tama sa utak yung tao, hindi naman mananakit ng ganun. At ayon din sa pag-aaral ng mga psychologists, yung mga mental patients, hindi yan basta-basta nananakit. Oo. Lalo na kung matinong tao. Oo. Merong dahilan yan. Bakit nagtagaan? Bakit nataga yung misis? May dahilan yan. Merong pinagmulan. May pinag-umpisahan. Now, kung ako tatanungin nyo, eh, Papa Angelo, ano sa tingin mong dahilan? Baka nilalabanan ng wife yung husband. Baka sinasagot-sagot ng wife yung husband. Eh, itong husband nag-e-expect ng respeto. Hindi niya nakita yung respeto. Eh, yun, ano nangyari? Na-trigger. Yun yung utos ng Diyos na nakatanim sa katawan ng lalaki na hindi dapat mag-activate. Okay? Hindi dapat mag-activate yung harmful effects. At yan ay nag-activate talaga yung harmful effects niyan kapag binayolate mo ang utos ng Diyos. Okay po? Number 14. Iwasan ang pagsigaw sa asawa lalo sa harap ng ibang tao. Kanina, huwag daw sermonan, huwag daw pagalitan.
huwag i-correct ang asawa sa maraming tao, sa loob ng bahay, sa pamilya, sa harapan ng mga bata, huwag sermonan. Dito, huwag sisigawan ang asawa dahil ang mga babae, they are designed to be emotional ayon sa pag-aaral din ng psychologist, no? Ang mga lalaki, they are designed to be logical. Kaya the more na saktan mo ang babae, verbally, physically, didibdibin talaga nila yan. Dinaramdam nila yan. Sa lalaki, baliwala yan. Kahit saktan mo physically yung lalaki, baliwala sa kanila yan. Gaganti lang yun. Okay? At tandaan nyo, mga husbands, hindi ka naman nag-asawa siguro ng PWD para sigawan mo siya. Ganon din sa mga wives. Hindi ka naman siguro nag-asawa ng PWD para sigawan mo rin yung husband mo. Okay? Hindi mo siguro pakakasalan yun kung PWD yun. Dahil doon pa lang, malalaman mo, sasakit ang ulo mo. For a lifetime. Diba? Hindi sa minamaliit ko ang PWDs. May mga bagay din tayong kailangan isipin kung qualified ka ba mag-asawa. So, may mga taong hindi qualified mag-asawa o magpamilya. Okay? So, kung ganoon ang sitwasyon ng tao, may disability, eh magsasuffer ka lang forever. Imbis na masaya ka as PWD bilang solong individual, happy ka, may pamilya nag-aasikasa sa'yo, tapos bigla ka na nag-desisyon mag-asawa, eh magsasuffer ka lang habang panahon. Okay? Kaya, hindi lahat ng tao qualified mag-asawa o magpamilya. Okay po? Number 15. Be appreciative of your spouse's talents and abilities. Kailangan daw ina-appreciate natin, no? Tama ito. Kailangan daw ina-appreciate natin ang talents, abilidad ng ating asawa. Kung husband ka, may nagagawang maganda, mabuti, at kapaki-pakinabang ang asawa mo, ang wife mo, pansinin mo, i-appreciate mo. Sa mga wives naman, kung ang husband mo, marami siyang mga ginagawang abilidad or kakayahan, nakapaki-pakinabang sa pamilya, bumabalik sa pamilya ang resulta, ang epekto, pansinin mo, pasalamatan mo. Kapag hindi niya nakuha sa labas ng bahay, yung appreciation na hinahanap niya, halimbawa sa kanyang trabaho, hindi siya ina-appreciate ng boss niya o ng mga kliyente, hindi napapansin yung galing niya, eh ikaw po, misis, ang magbibigay niyan. Okay po? Yung pagpuri na yan, yung pag-appreciate, yung pagsasabi sa kanya, alam ko, kaya-kaya mo yan. Kaya nga kita pinakasalan dahil dyan eh. Diba? Kaya kung hindi ka nila ina-appreciate, ako, kilala kita, alam ko yan. Alam kong kakayahan mo. Ako ang magsasabi niyan sa'yo. Ngayon, pag hindi alam ng wife yung gagawin, babaligtarin yung sitwasyon, sisisihin yung husband, eh ikaw naman kasi, taga ko lang sinabi sa'yo, huwag mo nang gawin yan. Huwag mo nang kuning kliyente yan, o huwag mo nang mag-resign ka na dyan, o malis ka na dyan, tikas ng ulo mo, tagal lang kitang sinabi yan. Ako po, mga wives, huwag niyong gaganyan ng husband niyo. The moment na ginawa niya yan, hindi na niya gugusto yung kausapin kayo. Kasi alam niya, masisermonan lang siya. Kasi sinisermonan mo eh. O, tatahimik na lang yan. Hindi ka na kakausapin pag tungkol sa bagay na yan. Sang beses mo lang gawin yan, sigurado yan. Hindi ka na kakausapin yan. At mawawalan na ng gana sa iya. Mawawala yung motivation para ikaw ay mahalin. Mawawala yung motivation niya para ituloy niya. Ipakita sa iyo yung pagmamahal na hinahanap mo, yung paglalambing na kailangan mo, yung attention na kailangan mo, mawawala yung kanyang motivation. Kaya yan ang iingatan niyo, mga misis. Yung mawala ang motivation ng husband ninyo para kayo ay mahalin. Para kayo ay pansinin. Para kayo ay bigyan ng affection na pangangailangan ninyo sa araw-araw. Tayo po ay mag-iisang oras na. Nasa 15 pa lang tayo.
Tingin ko mukhang tatlong episode itong mabubuo. Tatlong episode na kailangan natin para mapag-usapan natin lahat ito. Dahil sa ito ay 50. Kinokorek ko yung iba. Niyadagdagan ko yung iba. Patungo doon sa tamang guide na binigay ng Diyos. Dahil kapag tayo ay may tamang guide, may tamang desisyon tayong magagawa sa bawat problema ng ating buhay. At kapag tama ang ating desisyon, sigurado naman na tama din ang resulta niyan. Ano po ang resulta niyan? Tamang klase ng buhay. At sa bawat tamang klase ng buhay natin, tama din yung magiging biyahe ng ating buhay patungo sa ating mga pangarap bilang pamilya. Once again, this is Papa Angelo, the Life Mentor na naniniwala kapag tayo ay may tamang guide, may tamang klase ang buhay nating mga Pilipino. Magkita-kita po tayo muli sa darating na Biyernes, sa ganap na alauna ng hapon din, dito po sa Leader News Philippines, para sa ating mga advokasya na pagpapatibay ng pundasyon ng ating bansa, which is the family. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye!